Yung baby, hanggang 3 years old, dumidede pa. Pero ang baby mo, 1 year pa lang, ay, nagsawa na. Tinunto ito. Marcos, tani animal na lang ako. Nga. Para maging sapat ako sa imo. Sapat. Tinunto ito. Mahalin mo ako araw-araw. Gabi-gabi nakasama ka, okay na ako. Tinunto ito. Sabi sa panahon ngayon, ang dami talagang may gusto ng milk tea. Ang dami na umaling dun. Sarap na sarap. Pero hindi rin. Mas marami pa rin na may gusto ng tea. Tinolang manok. Ulam kasi yun. Kaya mas marami may gusto. Tinunto. Hinalo-halo na. Pinaikot-ikot pa. Tapos kainin ka pa. Sarap. Wagi, gusto mo sa mausaw? Masaw-saw. Barbecue. FYI lang. Hindi lahat ng nakasalamin malabo ang mata. Bakit? Kasi hindi naman lahat ng nakabra may malaking dinadala. Tinunto ito. Uy, huwag ka na mahiya. Kumustahin mo ako. Okay lang yan. Parang others too. Diba naalala mo? Nung chinismis mo yung buhay ko, wala ka rin hiya, di ba? Tinunto ito. Kanina pa kita tinatawag, bro. Pang tayo. Di na naman ako sinasapak. Nainit na ako sa'yo, Tonton. Ano naman ba yun? Kikailinit ka na naman, Tonton. Bakit, Tonton? Balaw ay ako? Yan ka na naman eh. Bastos naman sinasabi mo eh. Nagiinit ka na, naglalaway ka pa eh. Yan ka na nga. Ano naman basta, Tonton? Doon naman kasi kailinit ka. Feeling ko tuloy laway-laway ako. Tapos basta, ano naman ako, Tonton? Ito talaga ito. Hindi mo pa natagpuan ang Adan o Eva mo. Naku, for sure. Ikaw ang ahas. Tinunto ito. Ang daming nagpapanotis. Ano ba yan? Mag-follow kayo, oy. Tinunto ito. Nakain halo-halo? Ang sarap talaga ng halo-halo. Yung rasons ba? Saan kaya nagagaling ang gatas nito? Gatas ng baka? Gatas ng ina? Baka ang gatas niya. Okay, class. Good morning. Say present if you are here. Tonton. Jingjing. Chinchin. Jam-jam. Cha-cha. Lab-lab. Ging-ging. Jun-jun. O, andito lahat. Rosalie. Present, ma'am. Tinunto. Jai! O, ano na? Sa ulado nyo na ang buhay ko. Tara, mag-final exam na tayo. Ay na, no? Para makagraduate na rin kayo, no? Sa kakabantay ng kilos ko. Tinunto ito. Magagalit kaya tong kutsara. Kung iba ang gusto ko isubo. Tinunto ito. Alam nyo ba na kaming mga Ilonggo hindi natatakot mabaril? Paano? Sanay na kami sa bala. Lahat ng ginagawa namin may bala. Paano ko nasabi? Lakat na bala? Tulog ta bala? Ligo ta bala? Lagaw ta bala? Inom ta bala? Nainit ko bala sa imo? Tuod bala? Balatin mo dyan. Tinunto ito bala? Oh my God! Paganda ng paganda! Ang filter. Diba? Ang ganda. Ay, shit, nawala. Si Heidi Lynn, nagbuhat lang ng mabigat, nagka-gold medal. Samantala ako, Diyos ko, bigat-bigat na nang dinadala ko. Buhat na buhat ko pa ang mundo. Pero ano, ni 1 gramong gold, wala kang binigay sa akin. Iponggol ka? Ito.
Wala talagang forever. Kahit pala ano gawin mo. Kahit binigay mo na lahat, baliwalain ka pa din. Visit talaga ako. At the end of the day, hindi pa rin pala ikaw ang pipiliin. Sakit. Ang sakit. Practice lang. Pwede na. Baka sakali kasi magka-boyfriend ako, tapos iwan ako, at least alam ko na sasabihin ko. Tinunto ito. Kaming mga Ilonggo daw, ginapiko, ginapala ang kwarta. Wow! Pero ang utang, ginabuldos. Tinunto ito. Hoy! Nagpabaksin ka pa sa virus? Hindi ka mamamatay sa virus, mamamatay ka sa inggit. Tinunto ito. Kamusta? O hindi ako katulad nila ha. Sasabihan ka na ang gwapo mo, ang cute mo. Hindi ako mambubol. May gusto lang talaga ako tanungin sa'yo ba? Curious lang ako. Anong paborito mong gulay sa bahay kubo? Baka kasi pareho tayo. Meant to be. Tinunto. Zay! Ano na? Sa ulado nyo ng buhay ko. Tara, mag-final exam na tayo. Ay na, no? Para makagraduate na rin kayo, no? Sa kabantay ng kilos ko. Tinunto ito. Magagalit kaya tong kutsara kung iba ang gusto ko isubo. Tinunto ito. Alam nyo ba na kaming mga Ilonggo hindi natatakot mabaril? Paano? Sanay na kami sa bala. Lahat ng ginagawa namin may bala. Paano ko nasabi? Katabala? Tulog tabala? Ligo tabala? Lagaw tabala? Inom tabala? Nainit ko bala sa imo? Tuod bala? Balatin mo dyan. Tinunto ito bala? Oh my God! Paganda ng paganda! Ang filter. Diba? Ang ganda. Ay, shit, nawala. Si Heidelin, nagbuhat lang ng mabigat, nagka-gold medal. Samantala ako, Diyos ko, bigat-bigat na nang dinadala ko. Buhat na buhat ko pa ang mundo. Pero ano, ni isang gramong gold, wala kang binigay sa akin. Iponggol ka? Ito. Wala talagang forever. Kahit pala ano gawin mo. Kahit binigay mo na lahat, baliwalain ka pa din. Visit talaga ako. At the end of the day, hindi pa rin pala ikaw ang pipiliin. Sakit. Ang sakit. Practice lang. Pwede na. Baka sakali kasi magka-boyfriend ako, tapos iwan ako, at least alam ko na sasabihin ko. Tinunto ito. Kaming mga Ilonggo daw, ginapiko, ginapala ang kwarta. Wow! Pero ang utang, ginabuldos. Tinunto ito. Hoy! Nagpabaksin ka pa sa virus? Hindi ka mamamatay sa virus, mamamatay ka sa inggit. Tinunto ito. Kamusta? O hindi ako katulad nila ha. Sasabihan ka na ang gwapo mo, ang cute mo. Hindi ako mambubol. May gusto lang talaga ako tanungin sa'yo ba? Curious lang ako. Anong paborito mong gulay sa bahay kubo? Baka kasi pareho tayo. Meant to be. Tinunto ito.